because of NWORLD. Yun yung mga visible things na nakikita po natin. And it's up to you guys if you believe that person. Tama ba? Now, once you believe, unti-unti yung vision mo, yung perspective mo, yung pananaw mo nagbabago. Tama ba? Why? Lumalakbay na ngayon diwa mo. Parang sinasabi mo sa sarili mo, yes, ako rin one day. Naniwala kayo doon? Yes. Yung tipong sarili mo, sabi mo sa sarili mo, yes, mangyari din po sa akin ngayon. Pag mangyari sa iyo, pag once unti-unti na-develop yung belief mo, ano gagawin mo para ma-develop yung belief mo, guys? Pagpasok mo dito, guys, maniwala po kayo, hindi pa naman kayo committed right away. Would you agree? Hindi pa kayo committed yan. All you have to do, help yourself. Kailangan po i-involve mo yung sarili mo dito. Kailangan attend ka lang ng training. Pag nagpapatawag po ng training or meeting po yung atay mo, attend ka lang. Tama ba? Yes. To hear stories, very powerful yung subconscious mind po natin. Kung anong narinig mo lagi, o anong narinig mo lagi, nagre-rep yung subconscious mind mo. Pag uwi mo ng bahay mo, kahit gano'n ka-traffic, kahit gano'n kapagod, pero nire-remind ka ulit ng subconscious mind mo, sasabihin sa'yo, pare, kaya mo yan eh. Pare, nangyari din sa'yo yan. Sarili mo yan natin, kung pare mo yung sarili mo. Pare, kaya mo yan. Tama ba? Kung sabi ko sarili mo, Ray, kaya mo yan. Kung anong narinig mo, magre-reflect yan. Maniwala ka. Pag uwi mo ng bahay, kahit anong gano'n kapagod, naniwala ka na pwede mangyari sa iyo yung mga narinig mo. Tama ba? Yes. Now, one of those things na kailangan po palalimin yung belief mo, alam mo kung ano? Belief to the company. Guys, sabi ko nga 3 years ago, wala tayong company name. 3 years ago, wala pa tayong produkto. Ngayon po, we have 18 FDA-approved products. Tama ba? Yes. 2.5 years or 3 years, 5.2 billion sales. Maniwala po kayo. Hindi po ibig sabihin po na since you're an entrepreneur, sasabihin mo lang maganda. No. Numbers don't lie. Yun yung mga bagay na visible na dapat yun yung unang-unang paniniwalaan natin. Yes, I'm in a good hands. Ibig sabihin po yung future ko po talaga maganda. Hindi lang yung narinig lang ng kwento sa isang tao. Tama ba? Hindi lang yung narinig ko lang ng kwento, but rather, the fact, nakita ko talaga. Yung company itself, we have 16 branches, meron yung international branch. Nakita mo yung support eh. Tama ba? Dapat po, yun po yung isa sa mga bagay na nide-develop po. So all you have to do, involve yourself. As an upline as well, involve your new members. Okay lang? Okay? Hindi ibig sabihin po, na i-involve mo lang, i-attend ng training lang. Okay lang po kung saan kayo mag-meet, coffee, kwentuhan about positive things, tao po, baka basta importante, huwag mong ibakante yung sarili mo. Now, may mga pagkakataon na talagang down na down ka. Nangyari na sa yan? Yes. Golden rule. If you're up, kung after this training, you're up, your energy is too high, go down. Magipag-usap ka kung sino man. Kahit sino. Ako, dati ko, pag once galing ko sa training, kinakausap ko, of course, kahit yung mga negative, kausapin ko sila. Why? Sobrang taas yung energy ko eh. Kahit anong reklamo nila, kahit anong pong reject nila, wala akong pakialam doon dahil sobrang taas yung energy ko. Hindi nila kayang tibagin yun eh. Tama ba? Maniwala po kayo, pag nata-down ka, huwag kang magpag-usap sa mga down din. Tama? Yung iba kasi naghanap ng simpatiya eh. Down na down. Naghanap ko doon sa office, pag yung tipong mukha na naka-down din, okay ka lang? Okay naman, kaso lang. Medyo ano, kasi nag-isip na ako maghanap ng ano ngayon. Talaga, ako rin eh. Iba, kasi lang kadamay. Pag guys, pag yung hindi sumang-ayon yung pagkakataon, na tipong parang akala mo, parang sinakluban ka ng langit at lupa. Grabe, di ba? Napin yung gano'n. Yung tipong in-expect mo nangyari, hindi nangyari. Yung in-invite mo last month, hindi nag-join, tapos nabalitaan mo, nag-join sa iba. Yes. Yung in-invite lang ha, hindi pasulot yun. Tapos sabi mo, naunahan ka. Naunahan, hindi mo nga sinabihan eh. Hindi mo nga in-invite eh. Kakaisip mo kasi, kaka-analyze mo kasi, hindi mo ngayon napuntahan. Tama ba? Ibig sabihin guys, pag down ka ngayon, maghanap ka na kausap mo. Sino mo sabi mo? Of course, your mentor, your upline. Now, anong responsibility mo rin as a mentor? May natutunan? Yes. Okay? Pag ikaw naman po, mentor, okay? Ikaw si mentor, meron downline, siya naman po, down na down. Naghanap siya ng kausap. Guys, as a mentor,
para kang switch na walang off mode, on lang lagi. If you're an upline already, at meron ka ng member down the line, kailangan po isipin nyo po, wala kang karapatan dapat manghina. Okay na ba yun? Yes. Master your emotion. Pag once na may nakipag-usap sa inyo, imagine this guys, if may off switch ka, imagine mo, yung downline mo kay isa-isa after 1 year pa nag-join. After 1 year, tapos, guy, paano kaya to? Ito yung encounter ko, puro negative, tama ba? Ang sabi mo naman, oo nga eh, ako rin eh. 1 year na rin ako eh. Tama mo ba? Kailangan po, ikaw mismo, your energy should be, o your excitement po talaga sobrang taas. Okay ba yun? Yes. Apply mo na lahat. Yes. Would you consider yourself as a distributor, as a entrepreneur? Apply ka na? Yes. Apply ka na eh. Kasi po nagde-decide ka na na ito na yung pwede mong gawing business eh. Right? So, sa switch mode, kailangan on ka lang. Okay lang? Yes. Okay? May natutunan? Yes. Commitment. Yung commitment po, kung ano po yung lalim ng paniniwala mo, doon ka na mag-start. Doon ka na mag-start ngayon sa commitment mo ngayon sa business natin. Our commitment is not like doon lang sa pangarap mo. Right? Minsan, yung decision po natin or commitment po natin po may time frame. Gawin ko to. Pag walang nangyari, balik ako sa dati. Guys, imagine, nakita mo na yung mga nag-succeed, right? Gusto mo maging katulad nila? Yes. Yung commitment po, unconditional po yan. Kailangan po whatever the right it takes. Ibig sabihin po, tuloy ka lang. Kahit hindi po sumang-ayon yung mga gusto mo. Ang importante po, lalo na po pag may naniwala sa'yo, your commitment is to serve. 100% service. Kailangan po sila ngayon, nagtiwala na sa'yo, ginugulo mo na yung pangarap nila. Kailangan po, patunayan mo yan. Kailangan paninigan mo, kailangan alagaan mo sila, kailangan isupport mo rin sila. Okay lang ba yun? Yes. Okay? So, self-discipline. Number 2, self-discipline, do not procrastinate. Ay, ito yung pong minsan po sa mga, pag nag-start po tayo, sino po dito mga 1 month old pa lang, 2 months old, 3, 5 months, 1 year below. Pero po, pag ginagawa mo itong extra income, okay lang. Okay lang guys. Part-time okay lang. Pero, have a full-time attitude dapat. Kasi minsan po, may mga tao na may mga nag-decide na gagawin ko to, ay sir, kasi ano po kasi po, may trabaho ako. Guys, no problem, may trabaho ako. Ginagawa ko to 2 years part-time eh. Pero I see to it every day. Kailangan meron kong ginagawa about NWORLD. 30 minutes, ano ba nang makipag-hike ka, kausapin mo yung mga kakilala mo before, mga warm market mo, hot market mo, for example. Guys, ito po, isa to sa mga tip na gusto ko ibahagi sa inyo. Pag nag-all kayo, lalo na po sa online, huwag na po kayong meron ng business kagad. Gusto mo ng business? Or open-minded ka ba? Gusto mo ng business, ngayon po ikaw mismo, part-time mo lang, hindi ka naman talaga totally nag-business na full-time, tama ba? Guys, para po mas maganda pong tingnan or mas magandang pakinggan dun sa kausap nyo, meron pong produkto, ito po yung mga products po natin, ilatag mo na kaagad. Total, nagpo-post ka na naman sa Facebook eh, tama ba? Ilatag mo na kaagad para makita nila, malaman nila ngayon na ikaw mismo nag-enroll ka. Okay ba yun? Yes. Just an FYI lang sa kanila. Alright? Ito po yung mga products ko, by the way. Baka po meron kang bunso, 2 years old to 12 years old. Baka po meron kang nangangailangan po dito na kung saan po nakapagpaganda po ng skin. Something like that. Ikwento mo lahat. Alright? Now, sabi ko nga, hindi po excuse na part-time ka lang. Ang importante po, pag once na-excite ka, nakita mo, na-intindihan mo na ang negosyo natin, kailangan i-share. Ang negosyo po, traditional, nag-advertise natin sa TV yan. Classified ads, tama ba? In short po, kahit kumikita na yan, kahit malaking company niyan, lagi pa rin nag-advertise yan. The same with us. Na bago ka pa lang, hindi ka nakakilala ng mga tao na meron kang enlightened, meron kang enhanced, meron kang invalid, meron kang enchant. Kailangan po show them na meron kang produkto na gano'n. Tama ba? Show them, na-network ka, whatever, kung ano po tingin nila sa'yo. Importante, naniwala ka eh. Na-legit yun eh. Naniwala ka na marami ka matulungan eh. Tao po, huwag kang ma-anticipate doon sa mga sasabihin nila. Huwag kang matahan kung ano sabihin nila. Kung baka sabihin nila, nagre-recruit ako. So what? Kung nagre-recruit ka, you're not illegal recruiter by the way.
Tama? Kailangan just show them. Para po, alam ng buong mundo na nag-NWORLD ka. Right? Do not procrastinate. Hindi po excuse. So, kung you guys gusto maging successful, one day. Sabi nyo nga, one day. One day. Imagine this guys. Itry natin yung mga procrastination excuses. Kailan kayo mag-start? Basahin nyo. Sure. Kailan kayo mag-start? Someday. Tomorrow. Perhaps. Not yet. Ito. Kailan kayo mag-start? One day. One day, maging successful ka, right? Naniwala kayo doon. You believe in that. Na-excite ka doon? Yes. Alright. Kailan kayo mag-start? One day. Ang pangit pakinggan, di ba? Ibig sabihin po, kung naniwala ka, na-develop yung belief mo, na-excite ka na, kailangan mag-start ka? Now. Palagpakan po natin ulit yan. Use the power of daily routine. Now, turuan mo yung sarili mo. Imagine nyo ulit yung elementary ka. Sino po naalala nyo yung elementary days nyo? Naalala nyo ba ba? Ano mga itsura nyo? Anyway guys. Guys, di mo use the power of daily routine. Every morning, hirap na gumising dati nung elementary pa tayo. Or even high school, tama po. Pero since everyday mo ginagamit yan, it builds structure na kung saan po, parang meron ka ng alarm clock, body clock, na dapat gumising ka ng ganitong oras. Would you agree? Develop it niya sa sarili mo. Same with this business. Ako po, ang siguro po advantage sa akin, galing ko sa corporate for 12 years. Every day, kailangan kong gumising ng alas 4 para makapasok, hindi ako late ng 7 a.m. Tama ba? So every morning yan. So ibig sabihin po, naging daily routine ko yan. Nagkaroon ko ng self-discipline because of my boss na kung saan po, pag may kaltas ka, pag hindi ka umabot ng 7 a.m., meron kang kaltas doon. Now, the problem is, dito sa networking, dito sa NWORLD, wala kang kaltas. The problem is, kahit anong oras ka gumising, okay lang. Tama ba? Now, anong gusto mong gawin? You have to build the body structure na kung saan po masanay ka na everyday meron kang dapat gawin. Okay lang? Yes. Okay? If you really want to be successful, kailangan sanayin mo. Hindi yung tipong kinabukasan, tsaka ka lang maghanap ng kung sino kausapin. Kailangan pa lang ngayon, nakaplano na. So sir, what if wala talaga kausapin? Lumabas ka pa rin. Talk to stranger. Dati nung bata po tayo, do not talk to stranger. Ngayon po, networker tayo, talk stranger na. Nagpakulaan na. Self-discipline, ito po yung tinuturo po sa atin po nung nag-aral po tayo or even nagtatrabaho tayo sa corporate, right? Guys, apply that in networking. Apply that in NWORLD. Naniwala po kayo. Yung tipong kailangan yung kausap mo, nauna ka na. Sabi nga niya ba, may kasabihan, di ba? Okay lang na ma-late, okay lang na ma-advance ako ng 3 hours. Rather than, malate ako ng 1 minute. Discipline. Sanayin nyo. Why? Business mo to, right? Business yun to? Yes. Excited ka, kikita 882,000? Yes. Dati nga, minimum wage, pinasukan ko dapat, nagising ako alas 4. Madaling araw, para hindi mo mali. Kasi, imagine mo naman, minimum wage nga, kaltasan ka pa. Kailangan talaga, disiplinahin mo yung sarili mo. Tama ba? Yes. Nung college pa tayo, ayaw natin mali. Kasi paglitan tayo ng mga magulang natin, ngayon kasi wala nang magagalit eh. Guys, kung pinupush ka ng angkay mo, huwag ka magalit. Bagkos pasalamatan mo sila. Yes. At least may nag-remind sa'yo, kung wala, magtaka ka na. Oo. Sige nga, huwag ka kausapin ng apay mo 1 year kasi ayaw mo. O, ano sasabihin mo? Pag hindi ka naging successful, pag nag-fail ka, sasabihin mo rin, apply kasi, pinabayaan ako. At yung lagi kang kinukulit, ang kulit yung apply. Siguro kumikita mo sa akin talaga. Ang dami, di ba? Siguro kumikita talaga ako ng apply. Lagi kinukulit eh, tama ba? At nung hindi na kinukulit, siguro strong ako ulit. Wala pupuntahan, tama ba? Your upline, or we as an upline, guys, nagre-remind lang kami sa inyo po anong dapat gawin. Ibig sabihin po, ito yung journey nyo, ito yung dapat activities natin. Right? Law of nature. Okay? Habit formation. Ito na po yun. Pag once you have your self-discipline, body structure, na kung saan po everyday, ako po dati po nilimit ko yung sarili ko at least 10 presentation everyday. 10. Hindi ako naniwala sa beat yourself. Pero I have to improve or I have to have a progress every day.
Kung nagawa kong 10, kailangan hindi ako bababa doon. Kailangan everyday merong progress. It's either based on my presentation, dating ganito, ilang minutes, kailangan 5 minutes lang, something like that. Right? So, meron kong progress doon. Doon pa lang natutuwa ko. Yung tango pa lang ng kausap ko at ngiti, para sa akin po, successful na ako doon. Dati ako, nagsimanga po ako pag nag-explain. So, I have to adjust. Kailangan po at least may sense of humor din paminsan-minsan or most of the time. Kaya po, yung magpakiting mo lang, okay din, successful na ako doon. Kahit hindi siya nag-pay, okay lang. Tama ba? Right? Habit formation, hindi ka na napapagod. Dahil po inisip mo, everyday ito yung gagawin mo. Daily routine. Gusto nyo? Use the power of daily routine. Sino gumagawa niyan? Hindi yung tipo, mag-NWORLD ba ako ngayon? Medyo masama pa kayo. Bukas na lang kayo. Guys, know the nature of seasons. Guys, hindi all the time magandang panahon, right? Ibig sabihin po dito, sabi ko nga, you cannot please everyone. All you have to do, enjoy the journey. All you have to do not quit. Yes. Enjoy lang. Learn, again, learn and trust or embrace the process. Now, may mga taong nang magreklamo talaga. Meron? May mga taong reklamador? Yes. Hindi ikaw yan. Kasi, minsan po, talagang sobrang trabaho mo, gigil na hataw ka ng hataw, daily routine, everyday. The problem is, yung goal mo talaga hindi nangyari. May nangyari ka lang. Yung tipo, hindi ko pa rin nakuha yung gusto ko. Tama ba? Again guys, know the nature of harvest. May mga pagkakataon po talaga. The mindset of a farmer, hindi po hindi ibig sabihin po yung taninim nila na 10 hectares, in-expect nila ganito pong kaban. Tama ba? Kasi may pagkakataon po talaga na medyo mahina o medyo payat po yung mga tanim nila. Tama ba? Same with us. Kahit ano kakasipag, minsan hindi mo pa rin makukuha. All you have to do, the mindset, our purpose as a network marketer, as entrepreneur, is to serve. Remember, hindi ka gusto mo kumita ng 1 million, kasi lang 3 taon ka na, 100,000 per month pa rin. Best ka? Kaso lang yung kausap mo, kakilala mo kasi 1 million na siya per week eh. Bakit ngayon 100,000 ka pa rin? Tama ba? Now guys, if you don't appreciate small things, pwede po kayong mag-burn out, pwede kayong manghina. Tama ba? In short guys, may mga bagay na hindi mo na pinapapako. But then, huwag niyong kalimutan, our purpose is to serve and to show compassion and will to help the others. Okay lang? Pagpaka pa natin yan? Now, lahat na to. Okay? So, anong gagawin po natin po? Having a vision, ito po yung dapat gawin natin. Nung pumasok na po tayo, you have to decide. Nag-decide na po kayo? Yes. Hindi ibig sabihin po, nag-pay in ka, nag-decide ka na. No. Nag-pay in po kami after 2 years, nung may opportunity po talaga na mag-migrate po kami in Canada, yun po yung first decision po talaga namin na ito na yun, gagawin namin talaga ito. Alright? Nag-decide talaga kayo? Nag-decide na kayo na ito na gagawin nyo? Yes. Okay? If you're working on something exciting that you really care about, you don't have to push. The vision push you. Catch your vision. Paano? Sabi ko nga, your belief, na-develop yung belief niya, naniwala na kayo? Naniwala ka doon sa mga nagte-testimony, naniwala ka doon sa discoveries, naniwala kayo doon? Yes. Nakita niyo po kung ano po yung ginagawa ng NWORLD para makatulong po sa atin as entrepreneur. Naniwala kayo doon? Yes. In short guys, you have to catch your vision right now. Through the power of your imagination, makikita mo yung future mo. Nakita niyo na? Nakita niyo? Yes. Nakangiti kayo? Yes. Iba yung nakikita niya. Kayo talaga. Ibig sabihin ko guys, pangarapin yung mga bagay, simula ngayon, pangarapin mag-decide ka na hindi ka bibitaw hanggang hindi mo makukuha yun. It's not about really about material things lang. It's not about earning lang, but rather, ito consideration po ito kasama yung pamilya niyo. Na-imagine mo ba one day, yung kayo mag-anak with your kids, tigisa kayo sa sakyan. Yes. Imagine ba one day, na meron kang mansyon, meron kang bahay, hindi naman ganun kalakihan pero may pool. Yes. Na-imagine mo ba one day na kung saan ka mamamasyal sa ibang bansa? Gusto niyo ba simpleng buhay? Gusto niyo? Simpleng buhay meaning to say,
na yung anak mo, pag gusto mag-aral sa isang magandang school, inapapaaral mo sila. That's simple. That is not complicated. Kasi pag tanggihan mo sila, komplikado yun. Yung tipong coding ngayon, hindi na excuse kayo na wala kang pang coding. Kasi mamili ka na lang kung ano gusto mo sasakyan. Yung tipong sanay na sanay kang mag-sports car, kaso lang bumabaha, kailangan mo mag-SUV. At least, meron kang pagpipilihan pa rin. Gusto niyo ka na gusto? Yes! Lapakan po namin yan. Now, hindi na sila apply ngayon. Simula ngayon, you have to decide. Sige nga, sabihin niyo, I decided. I decided. Hindi na ngayon si upline ang magpupush sa'yo para gagawin mo to. But rather, your vision pulls you para gawin mo ang NWORLD. Pagpakampo natin yan. Set your goals. Simple lang. Okay? Make your prospect list. Turuan ko kayo mag-goals. Okay lang? Yes. Okay? Sino po dito ang may goal set? Usually, ang goal natin, iniisip po natin yung mga material bagay or yung mga gusto nating bilhin. Guys, ang totoong goal po, yung activities po natin. Sabi ko nga dati, goal ko, gusto ko magkaroon ng kotse. But eventually, gusto kong goal ko, everyday, kailangan 10 yung nakausapin ko. That's my goal. Right? Ito po yung goal po natin, threshold po natin. Usually po, car, usually car naman, di ba? Magkano? 1 million, pwede na? Magkano monthly? 20,000 per month, pwede na? Alright, now, para magkuha natin to, ano po yung mga activities po natin? Ibig sabihin po, yes, for me, goal siya, pero ito yung reward. Para makuha natin yung reward, kailangan mag-goal ka dun sa activities mo. Gets po ba? Yes. Ibig sabihin po, ano mga activities mo? Kailangan po kasi, palaki mo yung sales mo. Once and for all, ito naman talaga yung target natin yan para makuha natin yan. Tama ba? Yes. Alright. We have to understand our business. At the same time, we have to internalize. Ano bang negosyo po natin? Guys, 20% selling, 80% building. Why? Ito po yung mga customers. Once nagbenta ka, once gumagamit ka, you can create a lot of customers, right? Marami kang customers. Pero, iba-iba yan. List down all your customers. At least 100, okay lang? More than that, hindi po kasalanan yun. Kahit ilan po yan. Kailangan makuha mo ngayon yung frequency ng mga binibili nila. Pag-aralan mo ngayon kung ano mabenta mo. Learn from it. Baka naman po, 2 years ka nang binibenta mo lang, Koji Papaya lang. Gets? Baka naman po, nung tinignan mo ngayon yung list mo, uy, nabenta mo isang klase lang. Ako ba? Yung pala yung reason bakit hindi ka affected dun sa sold out. Minsan tinatanong ka, sold out yung ano, crowd. Talaga? Yung pala, nung binalikan yung customers list, yung pala puro sabon. Guys, ano masarap ibenta? Of course, yung pumalaking kita, tama ba? But my point is, guys, yung mga products kasi natin, yung customers kasi natin po, yun po yung magiging way magpo-connect para makakuha ka ng mga customers, right? For example, pag napili niya yung frequency, for example, lahat ng products, all products na pili niya, ibig sabihin po, fanatic na siya sa brand natin. Tama ba? In short, pag once nakausap mo siya, di ba po madali na lang po natin siya gawing distributor? Why? To get the 25% discount? Now, anong purpose nito? May remarks ka dito. Yung remarks mo yan, kasama na po kung magkano kinikita mo every month. So, meron po kayong breakdown na kumikita ka ng 10,000 per month, for example. Ikaw mismo, makapagsabi na kulang pa yung 10,000 sa 20,000 na reward na naghintay sa'yo. Tama ba? The question is, kailan mo siya kunin? Kailan mo kunin? One day? O may dapat may time frame? Yung goal, kailan may time frame. Kunin ko to by December. Now, kailan ka mag-start? Do not procrastinate. Na-excite ka pag may sasakyan ka ngayon? Imagine, ang sasakyan ko hindi para sa'yo.
Kung sa'yo lang kasi, pwede kasi mag-self-denial na ngayon, hindi, traffic, hindi, wala akong parking, hindi, di ba ako marunong mag-drive. Imagine mo, yung anak mo sakay-sakay dyan. Use the power of imagination. Yung anak mo sakay mo, yung nanay mo sinundo mo. Happy? Yes. Excited ka? Magkaroon ka? Yes. Now, sa tingin ko, gising mo kinabukasan, gagawin mo to para dito? Reward para sa Rio? Reward para sa family mo. Okay lang? Yes. That's the reason why lalabas to. Kaya po, hindi po dapat ipupush yung, hindi ka na kailangan ipupush na apply, na saan yung prospect mo, saan yung prospect mo, ikaw na mismo, if you have your goal. May goal na tayo? Yes. Pag wala kang goal, come what may. Pag, okay, pag meron, okay. Pag wala, okay lang din. Tama ba? Kailangan meron ka dito. Naniwala ka? Yes. You have your belief, right? Na-develop mo na yan. So, ibig sabihin po, you have to apply. So, nag-guess po. Months. Sabi ko, pag may goal ka, panindigan mo siya. Kaso lang, umabot na. 3 months na. 10,000 pa rin yung average mo. Now, doon ko ma-realize. In business, 20% sell. 80% build. Why? Kung ikaw lang, kung sipag at sipag mo lang, kita mo na 3 months na po eh. 10,000 lang yung monthly mo. Tama ba? In short po, pag-aralan mo itong group sales. What if those customers, si A nag-member, si B nag-member, tama ba? What if you build that person na kung saan po nakabenta ng tigda-dalawa, Could you imagine? What if every month lang ha, dalawa lang talaga yung nabenta. In every entrepreneur, dalawang package lang yung nabenta. Posible? How many prospect lists na pinapagawa ko sa inyo? Remember po, dalawa lang talaga yung best of your best friends. Yung iba, ex pa dyan. Nag-guess you guys? Sa 100, dalawa lang yung pipili natin at least. Conservative conversation, computation ko to. Conservative lang to. Okay na ba yun? Pag 99 na, tapos wala pa rin ang member sa'yo, patawas ka na. 100, imagine mo, uubos na, di ba? So guys, tingnan mo ha, itodo natin. Pasensya na kayo sa sulat ko ha. Sulat ko pangit eh, no? Sabi kasi ng lola ko, Iho, alam mo yung sulat mo, kabalik talaga yung tsura mo. Simulan na narinig ko yun. Pinapakita ko lang eh. Guys, 4,200, tama ba? After 1 month, posible kaya magkabenta ng tigda-dalawa ulit? Yes. 8,400. After 1 year, you have 2,048 members down your team A and 2,048 members sa team B mo. Imagine mo guys, kung mangyari po to, you have 4 million at least in 1 year time. O, diba? Palakpakan mo namin yan. Are you excited? Ibig sabihin po right now, gusto niyo kotse, right? Kailan niyo kukunin? 6 months from now? 1 year from now? It's up to you. Hindi nangyari, guys, once again, pag hindi nangyari, huwag niyo mong sabihin, pag hindi nangyari, back sa dati ka. Ibig sabihin po, extend ulit. Wala naman pong bawal yun. Tama ba? Nag-guess nyo? So right now, guys, set your goal. Yun yung mga dapat gawin natin, ha? Huwag lang po dapat na magkaroon ka ng prospect list tapos wala ka rin gagawin. Why? Yun po yung goal nyo. Ilan ba dapat kausapin ko everyday? Kung wala kang kausapin, yun pa kasi naubusan eh. Nag-usapin. Kasi yung nasa listahan ka, yung mga pamilya lang, maniwala po kayo guys, yung family po natin po is only 0.001% doon sa hindi kakilala. Kaya minsan, ang nasa mindset po natin po, kausapin kakilala, kaso lang, lahat po sila tumatanggi na sa'yo. Tama ba? Kaya po, pag nakita kayo ng apply. Wala na akong makausap talaga. Ha? Wala na akong makausap? Sige nga, subukan mo ang pumuntang palengke. Ang dami dyan. Nag-guess nyo? Ako meron akong nag-direct ngayon, 6 in 1-2 weeks. Stranger. Wala namang masama kung mag-highway. Wala naman siguro masama kung magtanong ka ng anong oras na. Kasi ito lang kayo. Kasi na parang hindi na valid na tanong ngayon dahil may cellphone ka na ngayon. Nag-guess guys, nag-guess yun? Ibig sabihin po kung talagang gusto may parang po talaga. Right?